Samantala, isinusulong po ang modernisasyon ng agrikultura sa rehiyon sa pagbubukas po ng showroom ng LS Tractor Region 1 sa Barangay Aman Perez, Bayambang, Pangasinan noong Abril 15. Tampok ang iba't ibang modelo ng traktor at angkop sa mga iba't ibang uri naman ng lupa at pananima. Layunin ng nasabing inisyatiba na mailapit pa sa mga magsasaka ang dekalidad at makabagong kagamitang pansaka upang tuluyang iyakapin ang hakbang sa pagpapataas ng produktibidad. Bukod sa showcase ng mga traktora, nagkaroon din ng aktual na demonstrasyon kung paano gamitin at pangalagaan ang mga makinarya, kasama ang impormasyon ukol sa warranty at safe or after-sales support. Nagbigay rin ng suportang pinansyal sa mga magsasaka na nais magkaroon ng sariling traktor sa pamamagitan ng 10% down payment at mababang interes sa natitirang balanse. Kaya mas magiging abot kaya umano ang pagbili ng makabagong kagamitan. IFM News. IFM News. IFM News.